So ayan mga kakalog, walang daya kung kakainin natin ha. Papakita ko sa inyo yung makikita mo yung tatak na mismo nandyan. Iuubos ko lahat yun, walang daya yan. So ayan, mga kakalog, mag-samyang challenge tayo ngayon. Ayan, oh my god, tatry natin kung talagang maanghang. Samyang challenge, tusok ang pet. Ayan, okay, try muna natin dito. Okay, masarap. So ito alisin natin kasi What? ano lang to dito, pampaganda ba. So ayan, umpisahan na natin mga kakalog, samyang challenge. Try natin itong 2 times spicy. Sarap. Sarap talaga, sarap. Sa susunod, itatry natin na ito yung 3 times or 4 times. Sarap. Okay, sarap talaga, sarap. Tubig. Inom tayo ng tubig ito. Oh. Water. Diba? Maanghang din kaso kayanin natin yan. Boy kapang.
talo. O, ayan. It's okay. Kaya natin yan. Oh. Okay, alright. Pinagpawisan din talaga ako. Yeah. Yeah, wait. Yeah, wait. Okay, alright. So big, another. Halapan. Alright. Yan ang nag-iisang fans ko dito. What? Para kay Boy Tapang. Boy Tapang. Idol kita, idol.